Before I was born, my parents were told that they were having a baby boy, so there I was in the ultrasound, X months old, with a little potutoy hanging in between my legs, the extra appendage that brought everyone much delight, excitedly purchasing all of the possible boy things a baby could need. After all, I would be the first of many, the trailblazer. So imagine the surprise on everyone's face when the doctor announced, it's a girl! It could have just been me giving the doctor the finger for identifying me before I could identify myself. I spent most of my childhood trying to prove to everyone that I wasn't just some fragile little girl. Everybody had to walk on eggshells just to deal with. I kept all of my boy toys and secretly enjoyed all of the girly ones that came after. I fought and screamed and ran and jumped. I did everything I could to escape my ayahs who were just under my mother's rule of keeping me away from the unruliness and the brashness. Of the world outside. I played sports with the best of them, got into fist fights, went home with bruises and bloody noses. I pushed myself to the limit and have all of the scars to prove it. I worked hard to prove that I wasn't just some fragile little girl. Everybody had to walk on eggshells just to deal with. For a while, people treated me normally. I felt like I belonged. I felt like. I was finally acceptable to everyone, and then came puberty. Oh my God, puberty. Suddenly, I was taller than everyone, curvier, more feminine looking, breasts grew out of nowhere, and all of a sudden, I couldn't do all of the things I used to do without having to cage them in those monstrous things called bras. <laughs> My male friends wouldn't play with me in the same way anymore, afraid of hurting me. Girls hated me because I developed much quicker than any of them did. My coaches seemed to forget that I was capable of being the athlete that I was. So I, sur I drew myself into a corner and surrounded myself with books, art, and music, a place where I could be myself, where, where no one can, will use my gender against me. Can you imagine how awkward my adolescence was? I was trying so hard to find the balance between identifying as the girly girl that I am and being equated as strong, intelligent, and independent. If I had a peso, for every time someone told me, sana lalaki kanalang, or I wish you were a boy in my lifetime, I'd be rich. <laughs> I wanted to scream to their faces, Babae eh. Ba, ba, eh. I am a woman, God damn it, but I couldn't because it didn't feel right at that time. <sighs> I sunk into depression, went into faces, got hurt, and even hurt myself all because I couldn't come to terms with who I was. It took me a long time for me to be able to accept that. I am indeed feminine that there was nothing wrong with being the woman that I was I am a girl that likes sundresses wears flower crowns likes lisa frank and hello kitty I can drink with the best of them I like rom-coms and blood and gore I like to gossip about showbiz personalities especially john lloyd with my friends and I've already delivered a conference paper on sexual deviance in front of an all male panel. They didn't kill me, but it was a good experience nonetheless. Here I am, a woman. Fragile, complicated, sometimes in need of rescuing. Here I am, a woman. Here I am, a woman. Strong, intelligent, and independent. Thank you. Woo! Ah. Oh. I messed up some of my lines there. I'm having trouble with my consonants. Ah. So there. Um identity is a big, big, big uh theme that we discuss in our group of, and most especially to me because you know, growing up is and hard, very hard. And growing up a woman in the Philippines is really, really, really difficult. Am I having a heart? Is there a problem with my mind? So that was one of the poems that I wrote in order to try and figure out what it was. And aside from that, there are many, many other things that happen as you grow up. Sometimes you fall in love. Sometimes you fall in love so hard that it breaks you. Sometimes you fall in love so hard that when your heart breaks, I have back in my mind. <laughs> um, pakiramdam mo, talo mo pa ang mga nasalanta ng bagyo. <laughs> so, itong to ito, shifting bigla. <laughs> um, this, this piece ay sinulat ko dahil one time nagpe-perform ako ng isang napakalanding tula. Tapos ka... <laughs> sang so, napakalanding tula. Tungkol lang siya sa crush ko na nandun sa audience nung panahon na yun. Pero, nung pinaperform ko yung tulang yon, nakatapat sa hana na isang malaking-malaking mural ni Rizal. Tapos, <laughs> na, tapos nakatingin siya sa akin, tapos parang iniisip ko, oh my God, sorry. <laughs> so, itong tulang ito ay, dahil sa kanya, dahil kay Rizal, dahil, uh, hindi namatay si Rizal para lumandi ka. <laughs> Um, so yun, yung title ng piece na to, giniveaway ko na siya. Pero before you guys go back to the speakers, thank you again for Miriam College for inviting me. This is an awesome experience. And great, great stage. Thank you, thank you everyone. November 23, 2009, 58 katawang pinatay sa ibabaw ng isang burol sa bayan ng Pot ang patuan sa Maguindanao. Tatlong sa dito ay mga media personnel, ang iba naman ay mga human rights lawyer at mga babaeng kabilang sa pamilya Mangonda dati. Lampas limang taon na ang nakakalipas. Hindi pa rin nakakarating ang hustisya sa mga namatay at namatayan. Lampas limang taon na ang nakakalipas. Wala nang sinabihan kanyang, I need space. I'm sorry. It's it's not you. It's me. And then two weeks later, nakita mo siyang may bagong ka-holding hands sa may mega mall. friend. Ang sakit. <laughs> <laughs> ang sakit. Sakit. Galit na galit ka na nun. Handang-handa ka nang pumatay. Lampas lamang taon na ang nakalipas. 58 walong tula, kanta, at kwento na ang naisulat mo para sa kanya. 31 isa dito ay may temang sana ako na lang. Sana. Sana tayo na lang ulit. Ilang araw na lang ay eh, ikakasal na silang dalawa hanggang ngayon ay humihingi ka pa rin ng hustisya. September 26, 2009. 400 millimeters ng ulan ang bumuhos sa loob ng anim na oras na nagdulot ng malawakang pagbahana na nakaapekto sa halos apat na milyong tao. 400 millimeters na rin ang luha ang tumulo sa mga mata mo mula nang iwan ka niya. Mukha ka ng panda. <laughs> cute na panda ha, yung pangit na panda, kung meron man nun. Kaya nangako ka sa sarili mong magpapaganda ka. Kasi kapag gumanda ka, di ba, nababalik siya. Halos apat na milyon na ang nagastos mo sa pagpapaganda. Eh, hindi pa rin siya bumabalik. Sana kumain ka na lang, o di kaya nag-travel, o di kaya tumulong sa mga nangangailangan. Mas naging mas masaya ka pa siguro. 2009, nung dumating, ang bagyong hayan. mayroon tong wind speed na 315 kilometers per hour na bumulusok at nagdulot ng isang storm surge na bumulusok at pumatay ng lampas 3,000 tao. Noong gabing iyon, nakita mo si Ultimate Pag-ibig nag-tweet ng mag-volunteer daw siya sa so-and-so so -and -so, so, -and -so relief center with his boys. So, dali-dali kang umalis. Nakapusturang, wari mo'y pupunta ng isang piging. Dumating ka doon, naghintay, paglipas ng 30 minuto, hindi pa rin dumarating si ultimate pag-ibig. Kaya dali-dali kang umalis, 315 kilometers per hour kung susukati ng bilis at bumulusok, papunta ng Forever 21 daladala ang credit card ni Daddy. Lampas, 3,000 ang nagastos mo ng gabing iyon, nagalit na galit sa'yo ang tatay mo. Lampas pa daw yun ang pang-grocery niyo sa dalawang linggo. Akala naman niya gagamitin mo sa pangpatulong sa mga nangangailangan. Pero hindi, sa sobrang galit. Halit niya sa'yo, tinagalang ka niya ng privilege. Lahat ng privileges at ng privilege lumabas ng isang buwan. Kung makareklamo ka, akala mo para kang isang political prisoner. Gumawa ka pa ng mga tula at kanta ala Ninoy at Joma. Pagkatapos ng isang buwan, lumabas ka ng bahay. Nagpasabog ka ng yellow confetti ala Edsa 1986. Wala man tayo sa ilalim ng diktadura ni Ginong Marcos o sa pananakop ng mga Kastila, pero kaliwat kanan pa rin ang isyo ng ating bayan at napakarami pa ng kailangan nating bunuin, kaya kilos. Hindi na matay si Rizal para lumandika. Thank you.